Tapos na kami sa Padang Beach. Our next destination is Balangan Beach. Balangan Beach, which is a personal recommendation of Sir George right here. Dito na kami sa Balangan Beach. Parang kung hindi ka local lang, hindi mo malalaman to. Itong place na to. Wow! Okay. Sunset dito ka lang. Tapos titingin mo lang sunset. Ito siya guys! So pretty! Oh my God! So ayun, tanaw daw dito guys yung airport. Ayun! Dahil puti na yun. You see the... Ayan guys, tapos na kami sa Balangan Beach. Punta na kami ngayon sa Tanah Lot Temple. How long are we gonna get there? 2.5 hours. 2.5 hours. Are we gonna catch the sunset? Yeah. Yes. What time is the sunset here in? 6 something. Oh, okay. 6 p.m. Tanah Lot. How much if tourist? Tourist is 60. 60 per person. Ayan guys, bago kayo pumasok ng entrance ng temple, ayan ang daming mga souvenir shops dito. Sabi din ni Kuya, mura daw. So, I guess, tingin kami after namin magliwaliw dito sa Tanah Lot. Oh, guys, nandito na ako sa Bali. Okay guys, so dito daw banda sa left side yung Tanah Lot Temple. Pero yung best spot for the sunset is dito daw sa right, sabi ni Kuya. So after namin pumunta sa temple, punta kami dun sa sunset. So guys, pababa na kami, papunta dun sa mismo temple. Ayan, sobrang daming tao. Expectation versus reality. Kailangan natin ng Photoshop. So this is Tanah Lot. Ang daming tao. Tapos, I'm not sure kung pwedeng pumunta dun sa pinakataas. I think mga religious person lang or mga Hindu lang pwede dun. Guys, sabi ni Marge, yung holy snake daw doon. Sa Robin. Last mo na yan, Marge. So guys, nakapili ako dito sa Holy Spring Water. Hindi ko sure kung pwede ako dito. So, mga ibang nationality naman ang nakapila. Pumila na rin ako. So, maghihilamos daw. Ito donation ya. Thank you. Nagilamos ako. Guys, tapos nilagyan ako ng pigasan ako. Tapos may kalachuchi. May pakalachuchi. Ayun, nagilamos na. Umakyat rin ito. Ha? Kasi na, meron kang ganyan. Ayun nyo. Bakit? Maghiwalay muna kami kasi akit ako sa temple. Not sure kung pwede. Is it okay? Okay. So kapag nagpa-holy water pala kayo, yung ganito, pwedeng umakyat sa taas ng temple. Pag hindi, hindi ata pinapapasok. Sarado pala guys, hanggang dito lang. Ayun o.
the temple? I think so, but it's So we closed. can't go inside. Yeah. We have to go up there. But it's not allowed for tourists, I guess. That's a lot of people. Guys, susundan namin to. Beautiful view daw eh. The best spot to take picture of the temple. Okay. Tingnan natin kung totoo yun. Mga market naman to eh. Ano yun? Yung? Luwak. Sila yung nagpo-produce ng luwak coffee. Yung coffee beans na nandun sa dumi nila, yun yung pinaprocess na maging coffee. So guys, yung nakita namin beautiful view na sign. Ano pala mga markets and restaurants yun nandito. Ito yung beautiful view. Ito siguro yung beautiful view. Pero, nakakaya naman tumambay dyan na wala kang bibilin, di ba? Ito siya guys. Daging babi ulit and daging babi go. Ito ang dinner for the day. Babiguling ba to? Oo. Babiguling. Pero halo-halo siya. May gatis nga lang. Ayan. Ayun, may kanin, may sausage, may satay ata to. Ito yung balat ng lechon. Tapos ito laman ng lechon. Manghang to. Tapos may gulay dito sa gilid. And chicharon. Tapos may kasama din siya sabaw. With ano to? Turmeric. Sabi ni Kuya masarap daw dito. So ito yung in-order ko guys, yung dulce de leche, ito. Tapos yung milk choco cashews. And then yung mascarpone crunchy, ito.